Bye! Okay. Ayaw na lumipad? Hindi na makalipad. Okay. Baka may sakit siya. That's my pearl. May sakit siguro siya. Kawawa. Diba daw, kuya? Ay, kawawa naman. Nakakatawa ka. Inaway siya ng malaking ibon. Nakapakan nga. Hindi sinaway. Hindi naman sinasadya. Nakapakan siya. Ito, cute. Itong cute na to. Hindi naman siya Wala na siyang balahibo. Pansin mo? Asan? Wala na. Naubos. Natuka ba itong hype na to? Ay, bye-bye. Babay, hindi nga makalipad. Paano ba? Ano yan? Di siya makalipad. Baka may sakit siya. Pa-check up natin. Yung dalawa saging kinakain. Ito naman yung ano, yung mga seeds na to. Flower seeds ba yan? Ay. Ito yung malaking bird. Siguro kailangan talagang i-separate sila lang. Ito maliliit. Oo, separate na lang sila ng kulungan. Hanapan na lang natin sila ng kulungan. Ayan, maliliit sila. Ito malalaki. Parang nabubuli sila ng malaki. So, ayan guys. Yan yung mga birds ko. Yan ang laki. Dalawang malaki. Yan yung mga mukha nila. Ayan sila. Natatakot ate. Dalawang maliit sa kanya. Parang natatakot. Kagigising ko lang kasi. Pagkagising ko, ganyan nangyari sa bird ko. Ayaw lumipad ng isa. Okay guys. Sana mabuhay pa yung isa dyan. Kumain siya. Bye. Dapat ko may bababa itong pakailan nila. Kumain naman siya. Hindi niya nakain lumipad eh. Ayan, kumakain siya. Nakaaling balahibo niya, no, nalalagas. May sakit siya. Ito healthy itong parang yellow. Ito parang kulay yellow brown ba yan? Yung isa yung black. Yan ang may sakit. Pag mamatay itong isa, Okay, guys. Bye-bye. See you for my next update.